Hello guys! Welcome to Bantaye! Second episode. So base matingalak mo, diin si Incheck, aming episode, kag naa, wala kami kapang bagong host. Bantaye! Okay, so supposedly, ang amon niya episode 2 is about the audition sa amon niya bagong host. Galing! May natabo this day na daw ka namin i-share sa inyo. Okay? So, since yesterday, September 23, hasta subong, we have training and seminar for BAC. Ano ang BAC? Okay. So, BAC stands for Bids and Award Committee. Naagaling di ko po si Incheck. First, si Incheck, kag ako, lainay kami na school, and Incheck is teaching in senior high school dira sa Bago City, while ako naman sa Leonor de la Rama Elementary School. Pero both kami teachers ang DepEd of Bago City. O galing, most of the time hindi kami magdanay sa seminar since high school siya, elementary ako. So sa sininga seminar hindi kami magdanay. Galing, may natabo sa sininga seminar nga gusto ko i-share sa inyo. Nag-demo ko, and the demo was a failure. Okay? So, ano ang BAC? Okay? Ang BAC, according to DepEd Order, DepEd Order 49, Series of 2001, or about the creation of Bids and Awards Committee, the BAC shall be responsible for eligibility screening, bidding, evaluation of bids, post-qualification, and recommending award of contracts. So, nabot silingon. Ang hindi malikawan nga syempre sa mga agency, kinahanglan may backloan, kinahanglan may ipatukod, okay, kinahanglan may gastuhan. So, ang BAC ensures nga may bidding nga matabo, kag transparent ang bidding, kag ang winner sa bidding ang deserving gid nga contractor or agent, etc. So, daw mo na siya. So, in order for the BAC of every school to be well capacitated, nag-conduct ang Division of Bago City sang BAC training. Okay, so sino ang nag-conduct sa amon nga BAC or Bids and Awards Committee training? Okay? So, of course, ang amon nga legal officer, si Attorney Erwin D. Cabarles. And then, aramanda, si Sir Gabriel Guevara, ang amon nga Administrative Officer 5. Si Ma'am Maria Cristina M. Bautista, ang amon nga Administrative Officer 4. And, of course, nag-assist man si Sir Julie Andro Barrera, the SDS Office Administrative Assistant. Kag, may araman topic si Ma'am Myla Celeste M. Guevara, the Administrative Officer for records. Okay, now, after some discussion ni Attorney Cabarles, nagpa-demo siya. Fortunately, or unfortunately, ako ang isa sa napilian nga mag-demo. And ari pagid ha, para to make things worse, ako pang chairman. Ako pang ma-demo as a chairman of the BAC. So although ako din man ang chairman sa amon nga school, kag first training ni, so kinahanglan maghatag demo, nag-cramming si Lolo Joe. Okay. Damo ko na lipatan nga process, putanta na lang, wala ako nag-concentrate enough. Okay, so ara sa akong nga part ang sala. But luckily, Attorney Cabarles cleared the mistakes. So, ipakita ko sa inyo kung ano ang natabo sa demo. Okay, so by the way, pasensya gid no kay wala man ko nag-expect nga makahimo og gali video log sa amon nga seminar. So wala ko nagdala sang right camera, and the video was just taken from my mobile phone, which is the Samsung J6. So hindi gid muna kanami ang quality sang video, pero carry lang. Okay, so ilang taon ta ang natabo kagina. Okay, sige. Sige. By the way, sorry guys kung medyo hindi namin ang sound quality niya. Kaya again, ginpuan ko na siya sa mobile phone. Cellphone video lang din siya. Okay? So, i-play ko na. Okay. Sige na, ready na pa ako? Tell me ha, ready na. Hindi ko ready. Actually, attorney, hindi ko ready. Kung makitaan nyo, galant ako sa cellphone ni Sir Jason. Ginulang ko cellphone Sir Jason kaya may mga picture siya
kung paano mag-conduct ng bidding. Okay, as a chairman. Galing, dira mismo ko dira ko mismo nagtuon. Kay, ang failure sa part ko, wala ko pamatian gid mayo or wala ko nag-concentrate mayo sa mga pang tudlo sa mga trainers. Kita kabay kung isa kung may seminars kita, no? May trainings. Gasali kita pero may upunta nga siya lang makopya, siya lang ma-take note, no? Tapos tunaan lang natin later on kung kita na gid ang ma-conduct sa school. So may iba nga mga teachers niya mo na dira ko na bilong. So muna sala ako. Lesson learned, next time mga managid ko kay hindi tayo paktan. No, hindi tayo paktan. Basi kita gid galing malawagan. Okay, so continue. Okay. By the way, arigali. Diri nga part. Nga, actually kay si Attorney Cabarles Campanya nga, okay, lights, camera, action, so something like that. So, nagpakwela na lang ako, nag-acting na lang ako. Ay, nako, pero totoo na, ginakulbaan ko na delaying tactics, no? Gina-delayed ko kay, hindi ko kabalo kung ano next nga himuon. Actually, hindi ko kabalo. Okay, as bank chairman, we must first make sure that the certain place or designated for the bid opening is ready and available. Okay, so our place is ready. I-check ko anay kung may quorum. We have a quorum. Okay, so kasi hindi ko sigurado sa ginahimo ko. Pagbasa ko, gininsinti ko, and gina-apply ko dayon. Kaya sala ko gani, wala ko namati. Samtang ga-discuss sila ni sir, wala ko namati. And Have a prayer. okay, so may seats kita. Na-check ko natin kung may seats kita. And complete ang chairs natin. And Complete ko ng chairs. may recording of bids na nilagyan. Sino ating ano tao prayer? Ano yung check ko nga? Sino ba yung ma-record sa minutes? Sino yung Benji ko lang secretariat? Ako chairman, aring vice chairman. Okay? So ikaw mga Okay. Benji, ikaw. So, drop lang ko pang designate. Wala gito na ako na preparahan. So before we start, let us first ask the guidance of our Lord. Ako no, Okay? ang first na part is Who prayer. will lead the prayer? Wala. Okay, so, as back chairman, dapat ikaw ginawa ng malit sa prayer, no? Galing, nangita ko iba niyo pray, so gikadlawan ko nila. That's it. Okay, let us pray. Let us feel the holy presence of our Lord. Heavenly Father. Amen. Okay. Okay, so, amen na. Eh, ano lang mo acting na, demo lang din. After praying, okay, so let's pray na kita ng amen. Hindi kita kabalo sa himuon ko, as in. Dugay-dugay ko check sa cellphone. Okay, so let us now proceed to the bidding process. Okay, so let's open the bidding process. Okay, so 2019, and then the deadline of our bid should be by 1 o'clock in the afternoon. So 1 o'clock na. Let us Okay, close so, the bidding. dire. Ang next na dapat, syempre, ambal mo kung anong deadlines ng bidding. Okay, so, ang next na niya himuon is to tell everyone na close na ang bidding. So, wala na batunon na supplier, wala na sa batunon nga bid, tanan nga ara na sa box. Makita nyo may box na siya puti. Tanan nga mga suppliers na naghulog na sa box, amo na lang yun lang i-entertain for bidding. Okay, so let's continue. And then let's check the bidders. Okay? Sorry, may ginawa mo ako, tuguloy ko, Okay, tsaka our ginobra ko. bidders are list of Sala ko da. Actually, sa bidding process, ang nakabutan lang din sa envelope, hindi ang names ng bidders. Wala name dapat sa bidders. Ang nakabutan lang sa envelope, ang names ng project na ginabidan nila. So ako yung basa ko pa, the name of the bidders are, so as in, ano bidya? Epic fail. Okay, so sorry gid attorney, sorry gid. our bidders are the Green Canyon Farms, the Quest Conference Center, and the Aqualand. Okay? So there are 3 bidders.
Okay, deadline na, tapos na, naka-close na ta, wala kami may nabato. So, duwa lang ang Okay, so Dre, sala man din ako gin ubra. Paano ko nabalaan nga wala actually ang scenario na da is duwala sa tatlo ka bidders, duwa lang ang naghatag sang price. Ang isa dapat wala. So, diri sala ako di kay kabalo na ko dayon nga wala ang third ka bidder while wala ko pa na pang basa ang tanan nga nasa sulod sang box. So, dapat yung magwa gina abuksan ang letter, ang bidding, lawagon ang nasa sulod sang envelope, lawagon kung play bid, lawagon kung ano siya nga supplier. And then, hambalo lang dahil nga amo lang na ang nagbid. Okay, so ara, wala ka pa naman nabukad, kabalo na kulang isa ka supplier or wala nagbid ang isa ka supplier. Bisan wala ko pa nabukad ang iya nga letter. Okay, nga hindi siya mag-intra sa bidding. So again, another failure. Okay, so first, buksan ta. Oh, ga-record na sa bench. Okay, very good. So, to the Vision Award Committee, ano siya? Conference Center fee is 354,300 pesos. Again, 354,300 pesos ang ilang bid for our list of venue, inclusive of food, meals for the conduct of our mid-year performance review on August 29 to 31, 2019. Okay, so our next bidder is the Green Canyon Farms. Green Canyon Farms, ang iya bid is 319,650 pesos. Okay? So, Okay, hindi kita ako sa mood ko. So, pinaka-lowest. May ba sound? May ano pa dito? Nan, amo siyang third nga bidder nga wala nag-intra. Pero dapat drop na naman ba nga wala siya gali nag-intra bidding. Pero kung Okay, nakakualan. Wala siya bid. Okay. so sala itong ginubra naman. Okay, una pa naman yung walang bid. Okay, so dala ko na-realize niya, epic fail ko. Nabasa ko na. Basta ano? Ano ba yun? Is there any objection? Question? Observer? May objection kayo? Check to one in. We declared already the lowest bid, but we need to make it sure about the permit of the company. Yes, insakto na si Sir Ayan Lascieri, no? So dapat, while nga ginaano man namon, ginalawag namon ang bidder, kung pilang iya ginabid, gina-check man namon or ang mga back members kung insaktong iya nga papeles, kung insaktong iya nga DTI permit, mayor's permit, ang iya nga PhilJeps, mga na siya nga papers. So, hindi ko na siya may isa-isa. Okay, hindi na natin na pag-isa-isa kung ano siya mga permit about na siya sa diin. Maybe in the future, ng mga videos ta, no, i-discuss na ng mga permits na. Pero sa din, hindi ta na pag-discuss. Now, so check ko itong hambali Sir Ayan, as the observer, na dapat gin-check naman ang mga papers, gin-scrutinize naman ang mga papers galing kay again. So, epic fail, hindi ko na, or wala ko na nahimo, kay wala na ako nadumduman. So, again, sorry kids, attorney. So, tawag ko ano na tawag na yan, ha? Specifications, inject to tanan. Okay, so nagpalusot ako, check to tanan, na-check na naman, check to tanan. Pero sa tutod na, wala na mo na-check. Tapos may kinadlaw sila. Oh, drop na lang mga na-check. Okay. Kompleto na, there is Mayo na lang mayor's ginsala ko ni permit. Pablo. For Green Canyon Farm, we have the business name or trade name. For vehicles owner's name, go run. Okay, so, ano natamo rin? Ang DTI permit sa supplier, ang event namon is para sa training. So, venue and food dapat ang i-bid nila, venue and food. But ang DTI permit sa supplier is selling cars. So, dapat sa DTI permit, failure na. Okay, failure na. So, amo na ang sala namon, again, ginbato namon ang bidding, nga wala namon gin-check ang proper papers. So, mayo na lang gin-confirm ko kay attorney nga siling ko, attorney, sample pa lang din, no? Hindi man niya
hindi man ito tuod yan nga nagsala sila sa papers nila no, sample lang. So gin-confirm nila, sige. Sige, sample lang ako na puno abi inchakto ang ila papers. Okay, so mayo na lang muna natabo. Hindi, tsakto din namin yung food ni Hook. Okay, so as back chairman and there's no objection. Okay, sala naman ang diliwan. As back chairman, sila yung attorney, ay damo ko learning sa sining nga demo no. At least na-learn ko siya yun. So do takto din na ngambal nila no nga may mga tawag yan na they will learn by doing. Okay, not by listening but by doing. So sangga pamati lang ko ito, hindi ko siya na get the grasp, pero sanggin demo ko na damo ko na learn. So hambal ni attorney, ang back chairman hindi siya dapat yan na sole sole decision maker. Pagkambal niya, no objection. Ang muna niya nagdaog gabi there, no. Okay, so sa dapat sila ka committee gidya. So dapat ma-agree ang tanan niya members nga muna ni siya nga supplier or bidder ang nagdaog. Kag hindi lang na iya ang back chairman ang ang ma-decide, okay, or ang ma-announce. Okay? So dapat agreehan na sa tanan nga mga members. So dira nagsala ko again, padayon ta. The agreement at the lowest calculated bid. No objection. Okay. Wala, kasi wala na na po sa James. Dalagay ko lang i-clear talaga ito. Ito, hindi ba sample lang yun? Lagi ko tanong ito yung sample lang ang hindi tayo Hindi ba si Hatid? Sample lang yun. So, exacto na lang. Their papers are correct. And according to my officer, the papers are correct and bona fide. Word of the day, bona fide. Actually, ginaako ko mas mga ko-teachers ko sa mga pod ko. Ang basta namin for bona fide, no? Bona fide. So, kaya ito rin naman na-learn niya, ay, bona fide na galing magambal. So, word of the day, bona fide, meaning genuine, okay? True, okay? Not fake, okay? Bona fide. So, yun na siya, i-declare na bona fide na. Thank you. And we have subscribe to sa akin. Talaga pa ko na advertise ang channel ko, ang Banta, yeah. Ang Banta, yeah. Okay. Now, so much na tabo. And so far, okay man, kaya at least namin man ang ni attorney. Namin man ang iyang feedback, although failure ang akong ginubra, positive feedback man ang ginubra ni attorney. So, may na lang gid si attorney, namin siya nga mentor. So, bisan kabalo siya, kabalong tanan niya, epic fail ko sa akong nga demo, naghatag man siya akong positive feedback, kag gin-clarify niya ang mga sala ko. So, ari ang clarification ni attorney, ari ang iya nga mga ari nga judgment sa akong nga ginobra, sa amon nga ginobra actually. Beside ko, no? Kaya, ikaw hindi nag-handle sa meeting eh. You are handling the meeting. So, first of all, ako nang nakita ko because of course, first time pala na nila mag-roleplay, nakaligtaan sa attendance. Okay, wala ka nito check attendance. Nagatan ko kayo, duwa ka papel, attendance, okay. That's fun eh. Tapos ano pag-in? Of course, may prayer, no? Nakaligtaan na yun sa as we will be provided with divine guidance. Attendance, pero namin ito may minutes sila take down minutes. Ang isa ka members ang back. Tapos, huli nila pag-scrutinize ang papers, diba? As you open the bid, nga gina-declare ta sa abstract ta, ang supporting mayor's permit and everything should be scrutinized. So that along the way, kung may discrepancy sa document, i-declare na siya na non-compliant.
Then, na-notice nyo, ang bit na ton, ano ganyan na-notice nyo? Naka-envelope. Seal. Seal. Hindi nyo pag-aboy. Diba may tungkol sa seal siya, kikisin nyo? Correct? Okay. Pwede magamit ebidensya? Yes. Yes. Dapat may ano pa, na-declare siya na yun. Supposedly, no, I hereby declare Okay. open ang meeting sa back. Okay. Then, ma-declare ka as chairman, adjournment. Observe parliamentary procedure. No? Okay na? Wait. Sige, pa-upload lang sa video ni Paulo. Okay, upload din attorney. But during the second time around, we will mesmerize and appreciate it. Okay. So, gahanin So, mo na lang na, Paul. Oh, yes. Okay, sige. Sino naka-publish? Dugahanin mo lang kami. Dugahanin mo lang ako ang practice. Okay. Yes, i-upload ka. Yes. Gana kasi. Okay, so amo na to siya, no? Ang natabo kagina. So, damo ko learnings. So, mula ganyan pa nila ako, no? Failure is just a failure if you didn't learn anything from it. So, amo lang na. Para sa akon, na-fail man ko sa role-playing, na-fail man ko sa demo, but, damo ko na learn, damo ko na intindihan dayon, gulpi. Kaya damo ko mistakes, damo gin correct si attorney, damo gin correct ang mga upod ko, nakuha ko, nabalaan ko ang mga kulang kag ang mga sala ko, and then sa next time, kung mag-conduct na kami sang bidding, kabalo ko sang proper bidding process. So, mula na guys, I hope nga nag-enjoy ka mo sa Golpeada nga episode 2 sa among nga video. So sa liwat, area, bantayan nyo kay sa Sabado na ni, ano gani nga date ang Sabado naton sa September 28, okay? May ara kami audition sa bantayan. Pa-audition sa amon nga new host, kaya hindi ko pwede mag-host kay nakita nyo, hindi man ko pwede ganyan sa, hindi man ko sagad ganyan sa mga speaking kay pitla ko. So gapangita kami sa new face. Okay, so again, thank you again for watching, and okay, so again si Incheck ato na to siguro sa ako siya sa eskwelahan. So hello Incheck, may ara ka man, I'm sure may ara ka man nga i-himon nga video nga solo mo man. So okay, bantay-bantayan ta na. So again sa mga friends namon, supporters, subscribers kuno abi, dahil hindi ka malipat nga mag-subscribe sa amon nga channel, support us please, support the channel, and share nyo man sa inyo mga kilala. So again, sa susunod ni episode namon, bantaye!